Samantala dito sa lungsod po ng Dagupan, pinaghahanda ngayon ng pamahalang lungsod ng Dagupan ng mga Dagupeño sa posibilidad ng mas malakas na lindol kasunod ng mahina lamang na pagyanig na naitala noong nakaraang weekend. Batay po sa ulat ng Dagupan City Disaster Risk Reduction and Management Council or PARMS, at umabot po sa lamang sa intensity 2 ang lindol at wala namang naitalang pinsala o nasaktan. Gayunpaman, mananatiling naka-alerto ang Disaster Risk Reduction and Management Office at handang rumesponde anumang oras sakaling maramdaman ng mas malakas na lindol na maaring banta o magbanta sa kaligtasan ng publiko. Paalala ng lokal na pamahalaan na laging maging handa at alerto sa anumang oras ng kalamidad. Ayon sa mensahe ni Mayor Belen Fernandez, hindi umano kailanman na isusugal ng pamahalang lungsod ang buhay at seguridad ng ating mga anak at ng buong Dagupan. IFM News. IFM News. IFM News.